Katakit agsukat tayo iti tarpaulin head XP600 DX11. Ato yung items nga isukat tayo kay tarpaulin head. Papalit na ng head. Kung napapansin nyo yung damper niya, pinalitan ko na kanina, bago na yan. Yan yung plastic na white. Ito ang papalitan natin ngayon, yung head, napakudunin niya na at ayaw nang lumabas nung kanyang mga ink. So hanapin natin ang problema mamaya kung bakit ganun. Ito yung pinagpalitan ko ng damper. Kailangan kasi kapag magpapalit ka ng head, magpalit ka na rin ng damper, pati ito papalitan, yung pinaka-wire niyang malapad na yan, no? Yan yung sinatawag na flexible, natawag yun na flexible cable. Papalit tayo ng tarpaulin head. Ito ang papalitan natin. Ipapalit natin na ito bago. Dalawa. Matapos kong baklas nito, ito na lang ang natira. Ito naka-base na. Then tatanggalin pa natin ito. Kasi ito, nakadikit ito ng epoxy para hindi yan pumasok yung ink doon. Pag pumasok yung ink doon, para hindi mabasa yung pinaka terminal niya. Ayan. Ay, pinaka-terminal niya. Mayroon siyang epoxy, mayroon pa siyang pinaka-tape para talagang iwas mabasa yung pinaka-terminal niya. Kung mapapansin nyo, nung hinila ko ito, may kulay blue. Yan ay ink. Ibig sabihin, napasok ng ink yung loob, kaya nasira yung head. Grounded na siya. Kaya kapag magpapalit tayo, make sure na sealed talaga siya para hindi siya grounded. Hindi kagaya nitong isa, malinis siya. Hindi siya grounded. Pero yung kabilang terminal, grounded siya. Kapag ka na-ground ang papalit ka na ng head. Napakamahal niyan. Head ng tarpaulin printer. Baka doming konti cutics ni baka. Si Kangay, ana ubram. Awa.
nasabat, umakit ngem nalapsat, inis makit kimit ma nagtibayo tuy kaundat, do tilangak tinet paudi, di pa maginawang sexy, at ang wensan ti 60, yung ay na kailat makagargari. Umakit nga agpaiso, napigsa pailat inababato, makaalino ti patong na, makaparuso pailat kinila. Agbabaketa, isut kun nada kanya, uray manoy uyawen dat di damit rikna, tuy marikna. Agbabaketa, pudno nga agbabaketa, di dangamin na mutiganas, di bakit akainayan ayan. Agbabaketa, pudno nga agbabaketa, di dangamin na mutiganas, di bakit akainayan ayan. Yeehaw! Ipumatol iti bakit, kaskala at tatlangit, awan sa pulim di kinasamit, arakop na ken inage, di bakit nasingsingpet, nabangbanglu awan mintis, uray dukuri bet-bet, awan sa pulim minakinagaget. Dakilariro tay kunkunada, nga amoy lupa ti angot da, di bakit akaromansa, nagpayduma ti ganas na. Agbabaketa, isut kunkunada kanya, uray manoy uyawen da, di damit rikna, tuy marikna. Agbabaketa, pudno nga agbabaketa, di dangamin na mutiganas, di bakit akainayan ayan. Agbabaketa, pudno nga agbabaketa, di dangamin na mutiganas, di bakit akainayan ayan. Ipumatol iti bakit, kaskala at tatlangit, awan sa pulim ti kinasamit, arakog na ken inage, di bakit nasingsingpet, nabangbanglu awan mintis, uray dukuri bet-bet, awan sa pulim minakinagaget. Dakilariro tay kunkunada, nga amoy lupa ti angot da, Yan ang paglalagay ng yung pinaka wiring mo, ay lalagyan mo siya ng masking tape, pinaka protection din niya. Kabila wala pa, lalagyan pa lang. Na mayroong masking tape, Volcasil. Ingatan lang natin na ang Volcasil huwag mapunta dun sa pinaka face ng head, no? Baka magbara, lalo na yung Volcasil pag nalagyan ng solvent kay lumalambot siya. Yung ink ay eco solvent siya. Ngayon, ipunta na natin dito.
ilagay na, lagyan ulit natin ng masking tape dito para hindi siya malagyan din ng ink para safe. Dito. Yan. Parang sa kabila. Yan. O kaya, pagka may masking tape na, pwede rin natin lagyan ng volcasillo para mas protektado pa siya. Linisin na lang natin yung volcasillo. Tanggalin natin yung excess. Ayan, pwede nang ilagay dito sa pinaka-part niya. Ilagay na natin ha. Kung makikita nyo, mayroon siyang pinaka-guide. Ayan. Doon sa taas. Yun. Kaya konting adjustment na lang mamaya. Okay. So, ayan, nalagay na. Pwede na natin ibalik. Good as brand new. Para kanina. Okay. Ngayon, lilinisin naman natin ang paglalagyan ng ating card. Palang malilinisin ito kapag magpapalit ng head. Mura indicator mo. Nakapangak di driver as sweet lover panagchansing nake nadawe di naklan ni respeto akas passenger cross ko pa'y ngarot tanatae maguswak man daytoy agad uray mga medyo pintas ko't ina di awen dila at nuwagi kamyo sama sakit na dito'y tumeko anyan nga ilekta dito'y kainak nagluganan Turchak mula abanisya nga may titreberto agitwan nga may Ito, nilalagay na natin yung pinaka-part ng head. Bali, apat na screw. Ayan, kalagay na isa. Siguraduhin lang natin pantay. Doon pa, isa, dalawa, tatlo, apat. agitwan nga may titreberto agitwan So, ada na sorsuron dito yung video nga toy. Please click share, like, and subscribe. Agyaman na kapo.